guwante, no? Sound check na to mga bay, itong power pipe. So yun na po, start. Ginagamit natin si nginging na lang. So ito mga bay, inobserbahan ko yung motor natin na nakakabit ng power pipe. So i-experience muna natin yung kanyang takbo mga bay, kasi parang gigil na yung makina nito. So gamit natin is sprocket is 1434 at nagpalit din tayo niya ng 1534 sa last video natin mga bay. Let's go! Panalinisan itong lens ng ating helmet. Bilis mag-110. Mabasa pa talaga yung daan mga bayo. Rotik. Madumihan na naman si nginging. Malinis pa naman to mga bay. Talaga walang iya to si GB. Hindi umaandar. Ang iya to si GB, hindi umaandar. Yan tuloy, nasubukan na natin si power pipe. Ang ganda, ang smooth niya dalhin mga bay na naka power pipe na. Lalo na't na hindi na siya nagpugak-pugak.
ko na feel yung mga pigak-pigak niya. Marinig naman niyo sa RPM, di ba? Grabe, ganda. Yung kinabit natin na yun is 15 ng yung engine. Parang lalagpas pa mga bay. Parang lalagpas pa to. Pag maka-ECU to, lalagpas na to mga bay.